Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika. Ay, sorry. Yak! At konsyensya, pasintabi sa mga nag-breakfast. Ang sarap. Mayonnaise. Ang sarap ng mayonnaise. Ako, si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Natuklasan ng isang lalaki sa Amerika na halos 20 years na palang binabayaran niya ang bill ng kuryente ng kanyang kapitbahay. Sana all. Napansin ito ni Ken Wilson ng Vacaville, California na mataas ang bill ng kanyang kuryente kaysa sa normal na bayarin kaya bumili siya ng submeter para ma-check kung gaano karaming watts ang kinukonsumo ng kanyang mga appliances. Dahil feeling niya na may naka-jumper sa kanyang meter. Bago pa siya magreklamo sa electric company ay sinubukan muna ni Ken Wilson na pansamantalang patayin ang kuryente ng kanyang apartment at chinek niya ang kwintador at ng kanyang makita kahit patay ang kanyang kuryente ay gumagalaw pa rin ito. Kung kaya't nagpasya siyang tawagan ang Pacific Gas and Electric para ipacheck ang kanyang metro. Lumabas sa investigasyon na ang kanyang apartment ay nakalink sa maling metro. Imbes na sa Unit 19 ay napunta ito sa Unit 91. At siya ang nagbabayad dito sa loob ng 20 years. Humingi ng paumanhin ang nasabing electric company at nangako silang i-refund ang lahat ng mga sumobrang binayad ni Ken Wilson. Naayos na rin ang kanyang metro at bibigyan pa siya ng $600 na credit o katumbas sa 34,000 pesos. Ikaw, kabisyo, may jumper din ba kayo? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning! Kapisyo, feel good morning! Thank God it's Friday! September 27, 2024. Sa oras na 7:31 ay kasama niyo na ang cool na uncle nung araw nandiya-jumper ng ibang Mrs. Uncle Dago! Umanga mo. Kasama pa ba siyang tita dahil ako bakit ka nanonood ng radyo? Dati nga sabi ko dati. Dati rin nang jumper ng mister. Tabla-tabla na to. Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, call! Thank you, Tits. Mang Kanor, good Gusto morning. pa pala yan? Hindi yung jumper sa kanila. Nagkamali lang. Kasi nagkamali. Unit 19. Ay napunta yung parang metro niya sa Unit 91. Nagkabaliktaran. Hindi tulad sa atin na talaga legit na jumper talaga. Which is isa sa mga cause ng sunog po. Yung mga jumper na yan, pag nag-overload ang Illegal. kuryente, illegal po yan. Yan ang dahilan na masusunog. So, iwasan natin talaga yung Iwasan natin talaga yung jumper. Tama! So, buti na lang at na-check nitong si Ken Wilson na kung magtataka ka talaga, di ba? Ikaw ba naniniwala na talagang binabasa ng yung taga-electric company? Oo Whether naman. yung metrohan mo? Oo. Kasi minsan, Mang Kanor, naniniwala ka? Ikaw ba? Ako hindi. Kasi may bulldog ako. Natakot siya sa bulldog ko. Lumapit. Ayaw So, na hinulaan lumapit. niya lang. Hinulaan na lang niya. Ang ginagawa nila,
estimate nila yan, ito, memorize ko na to. Kailangan niyang i-memorize yan. Oo. Ito, yung kuryente ni Mang Kanor. Halimbawa, Dahil mayaman 300 ito. watts monthly. Yung monthly ni Mang Kanor, 150,000 dahil mayaman ako eh. So, hindi na niya i-check yung kwintador ko kasi may bulldog ako doon. Sabihin niya, 150,000 pa rin babayaran kahit na nagtipid na ako. Oh, may gano'n, no? Napapansin niyo ba yan? Pag kaya wala sa mood sila, halimbawa para mabilis trabaho, no, pwede, no? Huwag naman ganun. Ayan na dinatawag survey under the mango tree. Nandun na sila sa ilalim ng puno tapos maglista-lista. O hindi naman siguro Mang Kanor. Kung pagbintangan yung mga reader ng Parang ng wala naman akong kuryente. trust issues. Huwag niyong lagyan. Parang nagtitiwala. Ikaw wala trust issue. Doon sa taga-meral ko. Grabe ka, sa nagbabasa. Reader, yung mga reader ng Kasi kuryente. naalala ko nung buhay pa tatay ko, binabantayan niya talaga ang pagbabasa. Pag may nagre-read, Oo, diba? binabantayan niya. Reading po. Kaso, paano kung walang tao, hindi ka makapasok, Yun metro nga. mo na sa loob Huwag ng gate. mo namang gawin So, yan. diba? Yun, parang may punto si Mang Kanor. Diba? Ganon din sa mga babaero pag di binabantayan, diba? O. Ay, nako! Reader pag- yung pinag-uusapan. Pag di nadamay na binabantayan, naman. diba? Sinasamantala. O. Hindi, may mga angkol dito na kaluyal daw sila eh. Mga taga Daw. Hindi ako naniniwala na loyal to mga to. Oo. Uy, Mang Kanor, ako Nagja-jumper naniniwala din ako. to eh. Oo. Oo. Sino dyan yung nagja-jumper? May Ayan. bigote o yung... Yan silang tatlo, lalo na yung bagong dumating. Yung mga naka-eyeglasses kasi loyal yan. Hindi rin. Ikaw nga, naka-glasses, hindi ka loyal. Paano mo nalaman? Pero itong bagong dumating dito, may bisita kasi kami. Sabi nga nila, late na, lumandi Chinito pa. eh, chinito Chinito. Sus, parang bagay sa chinita, chinito. Oo, syempre. Nakagat ka ba ng bubuyog, sir? Tamo. Kasi Dapat to sumabay talaga sa live eh, oh. Tamo. Ito masarap ka jamming eh. Anyway, salamat yung mga jumper natin dyan. Huwag nyo pong gawin yan kasi, again, nakakakos ng sunog. So, madadamay At po saka ang buong naalala community. ko, Call dati, nung nahuli, nung araw kasi, nung araw hindi pa uso yung hulihan. Oh. Pag nagja-jumper, natitrace kung sino yung nagja-jumper hanggang babayaran nyo yun. Natitrace nila kung magkano yung nakonsumo mo. Makukulong ka dyan. Makukulong ka. Kasi, ano po yan? Isang uri ng pagnanakaw din po Oo, yan. pagnanakaw yan. Nagnakaw ka Tama yan. ng Kuryente. lakas. Tinakaw yung lakas. Ay, kuryente. Ng Meralco. Ng puste. Lakas ng babaero. Wala. Yan. So, yung ating mga taga Meralco dyan, or ano ba yung mga electric companies nyo dyan, sana ma-reading ng maayos, no? Para naman ma-check ng ating mga kababayan, mga kabisyo natin na tama naman at sapat at sakto yung binabayaran nilang kuryente. Di pa kayo kapitbahay, nakikonnect na pala, hindi mo alam. Dumaan sa underground kuryente. Ang kapitbahay. Nung reader. Ano? Hindi mo na alam sasabihin mo kasi may mga bisita dito. Nag-iisip ako eh. Para kasing Inisip mo siya? yung taga Meralco. Yung basketball player? Hindi. Layo. Bagay kasi sa kanya yung uniform niya na puti na may orange. Uy, Damiral ko. Nung chinito. Uy, ano pangalan niyan, sir? Janber? Jan Bebe. Parang virgin, virgin. Mukhang pangalan na virgin, hindi na. Uy, Mang Kanor, ikaw may bata dyan, Mang Kanor, relax ka lang dyan. Hindi, kasi ngayon lang dumating yan, dapat nakausap ko yan kanina. Pinutulan, nagputol siya ng kuryente. Yung Meralco. Yung kapitbahay. Nakikabit na nga eh. Yung kapitbahay. Yung babaero. Oy! Buti na lang, naputulan ng kuryente. Yung residente. Yung taga-Miral ko. Hindi nakabayad kasi. Yung kapitbahay. Taga Meralco. Uy, nagtayo sila ng bagong poste. Yung taga Meralco. Yung kapitbahay. Tumigas yung poste. Meralco. Ni Tito. Basta taga babaero. Uy,
Taga-tigas dito? Papo, Diyos ko yung mukha talaga. Alam mo, sir, ngayon lang ako naiinis sa ganyang chinito. Hindi ko alam matutuwa ako, maiinis Sa ako. taga Meralco? Sa chinito. Ha? Para na, nasapak yung mata eh. Nang chinito? Ng taga Pero lang yan, sa baka putulan din na kurinti. Nang taga Meralco? Ang chinito. Babaero yan! O, yung chinito? Yung taga Meralco. Hindi, yung chinito. Ay, nako. At good morning. Speaking of, ano pala yung mga drivers natin, ha? May good news kami. Good news natin ito sa ating mga drivers dahil sa ating Love Knows. No boundaries! Diba, mamimigay tayo ng 1,500 pesos. Okay. Ang additional na 500 pesos ibibigay namin pag na-claim nyo yung price nyo within 24 hours. Okay, so 24 oras namin kang hihintayin sa aming himpilan. So, for example, nanalo kayo sa amin. Yup. Sabi nyo, 6 a.m. na-announce yung pangalan mo. So, 6 a.m. kinabukasan, naantayin namin kayo. Oo. Diba? 24 hours, diba? Tama. Hindi na, wala na kayong hahabulin kasi alam po Oh. namin yung bigat ng traffic na pinagdaraanan nyo. Of Tsaka course. dadaan pa kayo sa side chick nyo. Oh. Hoy! Ayun na. Yung driver. yung chinito. Kaya kailangan nyo lang ang sarili nyo, i-claim nyo po dito. So for example, na-announce kayo ng 12 noon. O di, Oh, na-announce ka ng- pinabukasan, pwede Oh. nyo kuhanin. 12 noon, hanggang 12 noon kinabukasan, i-claim nyo. Oh. Basta before 12 noon. Kailangan pa bang ulit-ulitin yan? Alam nyo naman yung 24 para hours. makuha yung additional 500. So within 24 hours na po tayo sa ating Love Knows. No boundaries! Hatid sa inyo na istasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!